Ay, siya na rin na. May tona. Bahala ka sa buhay mo. Pinutulo mo yan eh. Sili. Butang. Ano ba yan? Katay na yan? Katay na ba yan? Sunod kita. Gago! Buraw to, dumating na kasi. Paluto na. Kaya dumating. Kamay ko ah. Sana all. Assalamualaikum mga kabangsa. Iman to gawin na nakataya so liyo to kami adubo Ginagawa mo. na Baliw ka yan eh. Ay, luto na. Ang patatas. Mukulum. Hey, shout out nga pala sa inyo mga boss. Itu biasa orang dia faso. Kiri terang sa guna fato. Mate sumama. Pagano? Ana ngitindi mi siya. Kawan, risky. Oh, di ko sa lapad, di ka ako makatam. Lapad. Ato na niya kuan. Kaya nito yo. Apa to? Atwa ya? Oy, dili so paborito anak. Tami ka. Ginagawa mo. Kumakot sa tibulan ng dalo kumakot doon nakatipang ipapanadagan. Ano wa? Oh, nananewa ko ni ako sa ako. Gago! A few moments later. Di siya gitu. Kata mi ako masyege. Ay, kami na ako sa tibulan na kano. Ako sandugon na. Ako ron. Oy. Agate. Aray ko. Ay, siya na rin na. May tona. Tinawata. Di ba nung una kayo nung tangan? Gago! Tamang kaya kaya pitutawan na kasi kaya pitero ang rakado. Mele nga di mele ber katalon man. Hindi mo lumugay ka na. So mga mata anong araw na ko? Mani nga ba? Kurang na mata na pinda di. Baliw ka yan eh. So, apo yan. So po ka sa labo. Nung na sa labo. Adi ko maningan. Agi adi ka ron na mitun. Pitero ang rakado. Niya rebatak masoy. Pitutawan na ka. Katanso ko kuan patatas na ka na. Nakakuan lagi din bugi ka pumumugay ka nung nasadya ka lang hindi na napkibugay ka. Oo. Nakala mambubalas. Hindi na balas ang ano rulugtan. Lagi na ako man ka. Nano ko barang kami dito na puto ko. Oy, di ka ko. Ginagawa mo. Na gito, nalamat ka na. Gago! Rulugtan sa niyakan dakdak la dito tamanan niya no. Nanay no ka. O baka nung tinupero man natiro ni ra buka.